Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Welcome back sa ating pangdaigdigang broadcast ng Kamao nga Zero sa Leader News Philippines. By the way, tayo po ay napapanood sa bayan pong sumasahimpapuwid po tayo sa Pinoy Extreme Channel Television. Ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84 at sa mahigit 1,000 iba't iba pang mga cable companies nationwide. Again, thank you to the management of Pinoy Extreme Channel, kay Direk Castillo, kay partner RL Cruiser. Ayan. Batiin muna natin ang mga taga Nueva Ecija. Ayan, pinababati ni Romel Hernandez. Batiin daw yung kanyang mga kamag-anak. Hindi ko alam si Romel kung kakandidato sa next barangay election. Maganda handa ka, Romel, ng mga 5 kalabaw. Patay ka sa tatay mo, wala ka na ipansasaka. Gandang hapon sa mga taga Nueva Ecija. Marami tayong best friends dyan sa Nueva Ecija. Kumusta po kayo dyan? Romel Hernandez at ang Hernandez family. Ayan, magandang hapon sa inyo dyan. Anong bayan ba kayo, Romel? San Antonio kayo, no? San Antonio, Nueva Ecija. Bakit ba yung mga bayan puros mga San Antonio, San Luis, San Sebastian, San Pedro, talaga Jeremy M. Su. Sabi niya rito, libreng tanghalian sa mga estudyante. Bay, okay yan. In fact, sa ibang mga lungsod at mga lugar, talagang yung mga LGU, pinakakain po ng maayos sa mga estudyante. Kasi karamihan po sa mga estudyanteng galing po sa pamilyang may hirap, malimit na dahilan ng pag-absent ay ang hindi makakain ng tama o di kay walang almusal sa umaga, wag na lang papasok sapagkat pag-uwi walang tatanghalian. Ganong kahirap, especially sa mga probinsya. And even in the cities, families who are coming from yung tinatawag nating mga informal settlers, maraming ganyan. So, pinupuri po natin yung mga lungsod na may ganyang programa. Libreng tanghalian, libreng snacks sa mga estudyante, especially sa mga nasa elementary, nasa elementary, so that they can focus on their studies sa pag-aaral. Jeremy M. Su, God bless and protect our leaders, not condemn them. Alam mo, Jeremy, kung itong message mo ay para kay Erwin Tulfo, tatamaan dito si Erwin. Bagamat ang public office is public trust, of course, at ang mamamayan po ay deserves to be informed well of everything, lahat ng transactions sa gobyerno, at may karapatan ng taong bayan na magsalita kung ano ang nakikitang mali sa gobyerno. Di naman pwedeng dahil mamamayan ka lamang. Take note, ang mamamayan ang nagpapasweldo po sa mga nasa gobyerno sa pamamagitan ng pagbabayad ng buwis. Unless yung mga mamamayan ay umiiwas sa pagbabayad ng buwis, parang wala siyang karapatan na magsalita. Pangalawa, doon po sa mga nagbenta ng kanilang boto, mirisi kayo kung magsasalita ang mga leader ninyo sa mga bayan-bayan po, bayad na kayo, huwag na kayong magreklamo. Halimbawa, dyan sa Olongapo City, di ba? Sa iba pa mga lugar, napakaraming vote buying, napakarami, talamak sa buong bansa. Even doon sa bayan namin, sa TV Albay, daming nagkwento sa akin na talagang talamak na talamak din po yung vote buying.
kailan kaya magiging matured ang mga botanteng Pilipino na ang pagboto, pagpili nila ng mga leaders na dapat mapipwesto ay hindi na base sa kung anong matatanggap nila, kung anong ibibigay sa kanila, kundi sa kwalifikasyon, kakayahan at sinseridad na maglingkod. Oh, in fact, marami po mga narco-politicians na inilista ni Presidente na nanalo pa rin. So, shall we protect them? Jeremy? Bahala na ang DILG sa kanila sapagkat ipinangako po ng DILG na babaklasin nila sa pwesto ang kanilang mga kilalang narco-politicians na gumamit ng pera para manalo at perang galing sa drugs most likely. Partner, paring Bong David dyan sa the Netherlands, ang buong MCVO CIS family is watching our program. Thank you, thank you. Ito yung ating kumparing, sa totoo lamang, Clarence, si paring Bong David ang naging mitsa bakit nabuo natin ng Philippine Online Broadcasters Association. Siyang nagtulak sa akin na buuin yan. Kaya't isa yan sa mga haligi ng Philippine Online Broadcasters Association. O buti na, total na nabanggit ko na, no? Sa lahat pong mga nag-online broadcast, mga nasa online news, kayo po'y malugod po naming iniimbitahan na sumapi po kayo sa POBA, Philippine Online Broadcasters Association, at nang makapag-avail po kayo ng mga programa that will enhance your operations. Magtulong-tulong tayong ma-professionalize at may angat po ang sektor ng online broadcasting sa Pilipinas. Ayan. MCBO CIS Family. Yan naman po ay founded and created by paring Bong David, ang isa po sa ating mga board of directors at siya po yung ating Vice President for International Affairs. Ganda, no? Vice President for International Affairs and Board of Director. Congratulations pala muna. Ulitin ko yung ating mga officers, yung mga board of directors po ng POBA. Of course, ang inyong pong lingkod, Founder President BOD Errol Dangame, ang Chairman of the Board, si Gani Oro, Vice Chairman Mario Batigas, si paring Bong David, si Manoy Jun Bornasal, Manoy Roger Bron, at si partner Oliver Licop. Yan. At yung mga executive officers, yan. Ang inyong pong lingkod as Pangulo, Vice President si Manoy Jun Bornasal for National Affairs, for International Affairs as I mentioned, si paring Bong David, Secretary si kaibigang Theophil Santos ng Cho TV. Cho TV, napanood nyo na yon? Napakasipag magbalita yan si paring Theophil dyan sa Bulacan, Cho TV. At ang auditor, ang treasurer mo na si partner Oliver, at ang auditor ay si Manoy Raferico ng Noonbreak Media. Ayan, ang kanyang istasyon naman ay nandyan sa San Juan, Metro Manila. Again, our cordial invitation to those involved in online broadcasting, reporting, newscasting, anchoring sa online. Malugod po namin kayong inanyayang sumali po kayo sa Philippine Online Broadcasters Association, the first and only online organization na legitimate at rehistrado po sa Securities and Exchange Commission. Ang ating mission po ay i-professionalize ang online broadcasting sector. Nang sa ganun ang respeto po ng ating bayan ay manatili po sa atin. Ulitin natin ang ating survey question. Ano na dapat ang prioridad ng mga bagong halal sa gobyerno? Ayan, sige, isip-isip muna kung ano mga dapat prioridad. Of course, sa kanya-kanyang lugar may dapat prioridad. Di po ba? Bimbaba, sa Bataan, anong prioridad? Sa Negros, anong prioridad? Sa Mindoro, sa Palawan, at kung saan-saan pa, sa Mindanao, sa Agusan, and various places, may kanya-kanyang concern. At may kanya-kanyang level ng paglilingkod ayon po sa nanunungkulan. Ikaw ba ay congressman? Ikaw ba ay gobernador, mayor, senador ka ba? So, magiging specific po yung kanilang mga focus at priorities. Well, sino-sino pa mga nanonood sa atin?
Ate Lisa. Si Ate Lisa Espanto. Nanonood po sa atin. Nasaan na ba kayo si Ate Lisa? Ate Lisa, may boyfriend ka na daw ba, sabi ni Clarence? Kumusta ka raw, sabi ni Romel. Si Ate Lisa, sabi ko, sana makapag-asawa ito ng ayaw niya naman ng Arabiano. Ayaw niya naman daw ng Bombay. May amoy daw. Totoo ba yun? May amoy yung Bombay? Pero yung mga Bombay naman dito sa Pilipinas, naliligo na, di ba? Naliligo na rin. Kasi magiging iba talaga sila. Ate Lisa, thank you for watching our show. Thank you. At sa buong pamilya. Nasaan ka ba, Ate Lisa? Sino ba mga kasama mo dyan sa bahay nyo? I-chat mo nga sa akin para mabati natin. At si Senadora. Sino ito? Hi, Sir Errol. We are watching here right now. God bless Leaders Philippines. Malilyen Daraway Biluan. Sino ba ito? Si Senadora ba ito? Si Senadora Merlin ito? Hindi yata, no? Hindi ko maano. Vic Vista Barmeda dyan sa Pasig City. Magandang gabi po sa inyo. At sa iba pang mga nanonood sa ating palatuntunan. Allow me to read some of the comments sa ating survey question. Dito muna ako sa aking wall. Asan na yung aking wall? Dito tayo. Nasaan na ba? Ayan, naghang na naman itong aking parang humihingi na ito ng kapalit. Pasensya na at hindi pa namin napapalitan yung aming mga computers. Nag-iipon pa ho. Sorry ha. Yan. By the way, congratulations kay Doc Chi Umandap, ang bagong talagang Board of Trustee ng ng Department of Labor for OFW concern. Doc Chi Umandap, congratulations po. At si Doc Chi Umandap po ay nominate ko yan sa board bilang advisor for OFW affairs. Doc Chi, tanggapin mo na yung aking nomination, advisor for OFW affairs ng Philippine Online Broadcasters Association. Teka, kailangan kong gumamit ng mahiwagang salamin para mabasa itong mga comments sa atin. Marami ito. Bilis naman ng oras natin, Butchar Kanghel, alam na nila ang problema sa Pinas, dapat nilang pagtuunan ng pansin. Yan. Sabi ko naman dito, maraming may amnesia pag nakaupo na. Okay. Jaime Kundat Pade, kumusta ka na dyan sa Pasig City? Yung mga pinangako nila nung eleksyon ay dapat pa rin nila. Yan. Abner Parum, kabayan, Abner, prioridad nila ang bawiin ang mga nagastos nilang nung nakarang halalan, kasama na ang mga interes, tsaka na ang ipinangako. Hoy, wag kayong ganon. Lagot kayo kay Lord, ipakita nyo na karapat-dapat kayo at magtrabaho ayon sa inyong mga ipinangako at sinumpan sa harap ng tao at sa mata ng Diyos. Tama ka, Manoy Abner Parum. Bumalik si Butchar Kanghel, sabi niya, kung may amnesia na nga, baka pati traffic sa EDSA makalimutan na nila. Oo nga. Alam nyo, hindi makakalimutan yung traffic sa EDSA yan. Sa totoo lamang, alam nyo ba kung bakit hindi nare-resolba yung traffic na yan sa EDSA? Sapagkat ang mga taong dapat mag-resolba dyan ay para bagang may iba silang iniisip. Parang harinawang resolusyon ng problema sa traffic pero may mga lumalabas na kaya po hindi nare-resolba yan sapagkat may mga ipinipilit na po dyan na negosyo. Isa na dyan sa natuklasan po ng aking kababayang Congressman Joel Salceda. Kalain nyo, kunyari aalisin yung 6,000 provincial buses sa EDSA para daw lumuwag, pero anak ng kagaw naman papalitan pala ng 14,000 na mga premium taxi, mga black taxi. So, paano mariresolba yan? DOTR. Paano yan mariresolba? LTFRB and traffic sa EDSA. Kunyari, alisin nyo yung mga bus. Yung mga bus na sinasakyan po ng mga mahirap. Tapos may inaprubahan kayong 14,000 na black taxi, aka premium taxi, ng flag down rate ay 70 pesos. Pagsakay mo pa lamang, hindi ka pa umaabante, 70 pesos na.
ganyan katitindi itong mga itong napagkatiwalaan ng Pangulong Duterte. Ay nako, Mr. President, kapag ka hindi mo naamoy ang mga negosyante dyan, na napagkatiwalaan mo ay masisira ang pamamahala mo, Mr. President. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik. Yan. Kasi ilang taon na lamang, 2 taon na lamang. 4 na taon na ang EDSA traffic mess hindi ma-resolba. Yun pala, may mga ipinipilit silang negosyo. Kaya hinahayaan po nilang magka-letsi-letsi ang traffic sa EDSA. Robert Mendoza, sir, amigo, dyan sa lalawigan ng Batangas. Ayan, mga taga Batangas, magandang hapon po sa inyo. At sa iba pang mga viewers natin dyan sa Calabarzon area at sa buong Pilipinas, siyempre. Sir Robert Mendoza, ang isa po sa mga business coach at livelihood coach na nakakatulong po sa marami. Si Sir Rafi Bianson ng GTO, ayan, dapat maisalang natin dito yung GTO at maging partner natin para makatulong tayo sa pagiging matipid sa petrolyo at pagresolba po ng air pollution sa Pilipinas. Matindi na ang air pollution sa Pilipinas, grabe. Grabe na ang tindi. So really find some ways and solution para ma-resolba po yan. Ulitin ko, ang mga nasa gobyerno, karamihan na napagkatiwalaan po ng Pangulo. Hindi man lahat, pero karamihan. Nako po, nag-iisip ng kanilang mga sariling negosyo upang makapaghanap buhay habang nasa pwesto. Yan mga taong ganyan dapat ay hindi na pinatatagal ni Presidente sa kanilang mga pwesto dahil masisira po ang ating Pangulo dyan. Alangan namang depensa ni Presidente yung mga kumag na napagkatiwalaan niya, di ba? Ngayon, kaya tayo nga, we're trying to find direction. Ano na dapat ang prioridad? Kasi nakikita natin may kanya-kanyang may kanya-kanyang racket sila eh. So, by asking this question, we are providing a clearer focus na mga dapat magtrabaho at maglingkod po sa atin. Sige. Isa pang report muna mga kaibigan, UP Maroons at MPBL nakipag-alyansa na raw po sa front row para mas lalong mapasigla ang daigdig ng palakasan sa Pilipinas. Narito po ang report ni Mike Francisco. Yes, Mike! Magandang hapon po sa lahat na nanonood ng Leader News Philippines, Kamao Ngasero, dito sa Pinoy XM Channel. Narito po tayo ngayon sa Corinthian Garden para saksiyan ng contract signing between sa Front Row and UP Maroon. Panoorin natin ito. Win-win ang naging desisyon ng Front Row after nitong makipag-tie up sa UAAP, UP Maroon at MPBL Manila Stars sa eksklusibong press conference na ginanap sa Corinthian Garden sa Quezon City. Kasama ang bagong player ng UP na si Kobe Paras at Richie Rivero, inaasahan ng UP alumni at student na magiging kampiyon sila ngayong taon. Masaya ang front row leaders na si Sam Zamora at RJ Francisco na makasama ang UP Maroon dahil sila ay alumni ng UP at proud sa university ito. Samantala, nakatakda namang gawing front row Manila Star ang MPBL Manila Star sa susunod na season pagkatapos makipag-tie up sa owner ng nasabing koponan. Hanggang dito, may plan po ba kayo na supportan din yung mga ibang atleta na Pilipino na lumalaban sa ibang bansa aside dito sa basketball? Oo, alam mo, basta sa ikabubuti ng isang tao, habang kaya ng front row. Whether through sports, whether through yung mga entrepreneurship, self-discipline, well-being, lahat ng mga ganyan, through health, nandiyan naman kami para tumulong hanggang kaya ng front. Hanggang kaya ng front. Wala naman, gaya na sabi ni Sam, wala naman alam na boundaries, hindi sa basketball lang. Diba may tinutulungan din kami, pero hindi parang tao sa volleyball naman. May tinutulungan din kami doon, may tinutulungan din kami mga animal shelter, may tinutulungan din mga OFW, may tinutulungan din kami iba-iba. Basta talagang alam namin na ikabubuti ng it's a win-win situation for everybody.
Hindi yan tipong Ganun pa man, hindi lang naman sports ang proyekto ng Front Row ngayong taon dahil nandyan din ang foundation ni Catriona Gray na tinutulungan ng Front Row at ang sponsorship nila sa Miss Universe dahil nakatakda pa ang 3 pang bonggang-bonggang events ngayong taon na ilalunch ng Front Row para sa mga Pilipino na tumatangkilik sa kanilang produkto. May mga clue ba tayo na darating sa mga, kasi pinasok niya yung Momoland, ito na sila Mure, tapos yan, Miss Universe, may mga upcoming pa ba tayong mga bonggang-bonggang? Maraming bongga. In fact, meron pa akong 3 believers na hindi ko pa nalalaunch. 3 believers na ilaunch mo ng Front Row. And meron pang niluluto pa kami by siguro 4th quarter of this year. So, Lahat yun, sir, this year. lahat this year, ano na nga kami, nag-bottleneck na nga kasi nahirapan na kami. So, meron kami Catriona ngayon. Pero soon enough, mapalitan na yan para kasi madaming believers sa Front Row eh. Marami lang naniniwala ngayon sa Front Row, so masaya-masaya kami and yun talaga yung gusto namin mangyari, mabago yung image ng network marketing, pagandahin yung image niyan through our company, Front Row, sa pagpapakita ng mga magagandang events, adhikain, and pagtulong, nababago unti-unti yung pangalan and tingin nila doon sa industry. And syempre, ginagawa niyo lang to para i-share din kung ano yung mga nakuha niyo, sir. Yeah, sabi na nga namin na we're just instruments. Mag-10 years na Front Row na pinagkakatiwalaan ng mga tao. And we're so happy also na may maraming award-giving bodies na talagang ina-acknowledge. Not just here sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa na ina-acknowledge ang Front Row as the #1 M&M company, the most trusted. So, yun ang namin para magbigay. And also, we thank God for everything. Sabi nga namin, we are just instruments. Hindi naman sa amin to. Pinapadaan lang po sa amin yung ano man yung blessings na binibigay para mas maraming matulungan. So, Sir, congratulations and thank you. maraming salamat. Mula rito sa Corinthian Garden sa Quezon City, ako si Mike Francisco, nag-uulat para sa Leader News, Philippines. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.